Maya po oras labot Kapampangan. Isipan ko binang manguliran ako kareng kay katamong Tagalogan video nya kailangan patluran ko na yung kanakong temaran. Ngayon igawang king kay katamong dumandalan tatlong pamanyubok. Ito to na binang dakaling may nga palyari. Manibat niyang primero yung Hunyo. Pero kaya pepalulit ng kaya katamong tauling Tagalogan video eh. Storya ako namo kayong tutuking video. Huling ditak mo yung oras tama para kaya ni pamanyubok eh. Bayo sa bla, guri kaya hindi nan maya po oras si Lydia Pare, Lydia Fair. Pero paya kay balong niya kasi kaya kalagyo eh. Nakasalamat kay kaya kang kapag masabal lang kay kaya katama nga manong siswan eh. Siguro naman balutangan nung nanong may nga palyari o nung nanong kasalungsungan na malilyari kay kaya katamong probinsya ngayon ni Pampanga. Di niya, nakakit yung kinugurot ko. Medyo mababayang party na ning kaya kaming subdivision kay ni Dolores, jacket ang gulod. Kailangan mo kay resort kayo ni. Hinta kaya nandun kay Dr. Miking San Nicolas. Itang palengke king Del Pilar, tambayan palengke nga mo nung nakanta. Linipat de kay highway. Di makalbog ka rin eh. Kamu pala, Kurikula naman din ng Maya Poras den Team Sagada. Balo yung ninuwi kayo, makatagongan. Pag-upisan tanay, ne? Yung muna nga manong Tegalugan, kaya katamong pamanyubok niya ni, yung manong Pulubi. Yung Pulubi, Tegalugan niya, ne? Sulat siya man na yun ang katulid kay Kapampangan kay comment section, ne? Yung kadwa, Salup. Balo yun pa yun, ne? Itang gagamitan ng panyokad, pati maami sa lilang abyas, o kaya tali, Salup. May katagalog Salup, pati niyang katulid ng mas man na yun kay Kapampangan ini. Yung manong Hilain, katagalog ng hilain ulit. Iwari laing age ng Kapampangan. Lako tayong age na ng hilain, ilain ata mo, Kapampangan niya, ali. At niyang katulad na mas malayo ninig ang Kapampangan. Yun yung tutuki, ako balo at nakakasanayan dong gamitan din kabalenta mo ngayon rin nga manong rin. Yung manong pakanano, kanong na yung pakanano, ne? At niyang katulad mas malayo ninig ang Kapampangan eh. Talaga sa sanayan gagamitan din mo kanya na mano, pakanano. Gana ang kailaw yung manong ya. O yun, tutuki, tine namang AIDS, kamukha. Ano yun eh? Makanya na kalalaming pangakot ko na rin kaya katamang mano. Ining kanam, simple mo. Pamangkin. Tanay wari balo yung katulad na rin pamangkin kayong Kapampangan. Medyo makarinan bagya. Inintutukin niya namang katagalog. Kung tutuusin, kung ba, anong malidyari kayo ni Pampanga? Kung tutuusin, tinintaw lindili, yung manong kanan. Kanan? Kaliwa? Itano balo rin eh? O sige, may tutas na ako presyon. Punta ko aking comment section, kanayo rin katulad ng mas manayin kang Kapampangan din eh. Kani ako sasabihan, pati Kapampangan tamo, may pangapampangan tamo. Then Team Sagada, then kaya katamo nga anak, then kaya katamo nga po, pangapampanganan tala. Tala pa nagalugan, pigaganakan. Mabiyasa laring Tagalog ang pong English din, pati may ragod na la, pati may agaraw na la. Imumunarang sukat akagisingan, ing Kapampangan. Salamat, with tamo.